Saro na naman na Albayana ang nagtaon in honra sa Bicol. Siya ang 21 anyos na si M. Zaira Velasco kan kibongbongan ginubatan Albay na binistong kampyon sa kakatapos pa sa ng Arnis National Battle of Champions 2023 na ginibo kan Pebrero 26 sa Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Sports Complex, Manila. 200 na atleta gikan sa bilog na nasyon ang nagbali sa kompetisyon. Si Velasco ang pignumbrara na kampyon as in gold medalist sa live stick light heavyweight women's category kan Philippine Eskrima Kali Arnis Federation o PICAF. Istorya niya, taekwondo talaga ang inot niyang nakahiliga na sports. Kan magtungtong siya sa grade 6, nadiskubre kan sa iyang dating trainer na si Norberto Olaguera ang potensyal niya sa Arnis hasta sa permina siyang pigbabato sa palarong pambansa. Hindi po siya nakakatakot, hindi po siya mahirap gawin, lalong-lalo na po sa mga girls. Ni-encourage ko po sila na matuto at gawin din po yung sariling atin kasi larong pambansa po ang Arnis. And makaka-help po siya as especially sa mga girls, magiging self-defense mo po siya and makakatulong po yun sa'yo na ma-boost yung confidence mo. Apwera sa pagiging atleta, pigsasabay niya man ang pagklase. Katunayan, graduating student siya sa Polytechnic University of the Philippines sa kursong Bachelor of Science in Exercise and Sport Science. Aminado si Velasco, naging madali sa iya na pagsabayon ang sport asin pag-aadal, kaya ang diskarte niya, tamang pagbalanse sa nadaanin oras. Sobrang hirap po nung ginawa ko kasi as a candidate po, na graduating student po ako, nagkasabay po yung OJT ko and then sa pag-prepare ko po sa competition, kailangan po makapag-training pa din kasi kami po halos kanya-kanya na lang din po yung naging preparation namin. Kumbaga, kailangan po consistent ka sa pag-training mo kung talagang desidido kang manalo. So, ang ginawa ko po, araw-araw din po kasi yung training namin and then OJT. So, nangyari po, time management po talaga. Huli sa triumfo, kabali man kuta si Velasco sa pigbilog na grupo na marepresentar sa Pilipinas sa international competition na gigibuon sa Cambodia. May panghihinayang man, alagad niya na inaprobitsaran ang oportunidad sa personal na mga rason. Opportunity naman po na makapasok muli, nangyayari. So, for me po, meron pa naman pong chance and then madami pa naman pong pagkakataon para muling ipakita ko ulit yung aking kakayahan and then anli subok naman po siya para maging part ko ulit dun. Hindi naman po dun nagtatapos na porket hindi ko po muna tinanggap ngayon, hindi po ibig sabihin tapos na po yung career ko sa Arnis. Sa ngunyan, nasa Manila pa si Velasco nga ni ipadagos ang sa iyang pagklase. Para sa Baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.